Good morning, good morning! Nandito tayo sa sasakyan at kami ay pupunta sa Lingayen Beach again para mag-rest walk with my family. Here they are. My husband and my son. Our son. Yeah, there. Morning. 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 There. Dala namin ang bike ni Kuya Max at mag-bike daw siya doon. So, see you later. Malapit na kami sa beach. Again, beach. Tayo ay maglakad-lakad at magpa-araw. Few moments later. Kaya gandang umaga, nandito tayo sa gilid ng Lingayen Beach at kailangan nating magpa-araw, maglakad-lakad, so let's go. Here is Kuya Max and Hi! Ito. Tara, let's go. Dito go. Dito, bawal. Maglakad-lakad at magpapaaraw kami. Ginagawa mo. Paaraw. Kailangan natin ng vitamin D. Ha? Mag-bike ka. It's 7 o'clock in the morning. Mag-brisk walk kami and magpapa-araw. Medyo ano tawag doon? Bawal ang pumunta dun sa gilid ng beach. Dito lang sa gilid, dito sa may kalsada. Bawal eh. Si Kuya Max na magbabike. Ba't wala yung ano mo, cup mo? Hindi mo dala? Oh, ano ba yan? Ayan, magbabike si Kuya Max there. Kami maglalakad. Daming nagbabike. Much later. Bili tayo ng taho ngayon. Oh. Taho. Kakain tayo ng taho. Oh, favorite ni Mami. Sa piga? Taho. Kain tayo ng taho. Taho. Nakabag. Tayo.
mamaya mag-breakfast kami dito. Doon sa may pinakadulo siguro. Mamimili kami kung saan dito. Much Sakay na kami later. at mainit na at magbe-breakfast na kami. Ay, ang init. Ay, ang layo ng nilakad namin. Mga ilang kilometers. 3 kilometers? 30 minutes din eh. Ha? 30 minutes. Hindi naman. 30 minutes din tayo naglakad eh. Have breakfast here along the beach. There. Yung dulong-dulo ito eh. Okay, let's go and have a breakfast. Wow! Yeah. Saan tayo? Limited Ano to? Unlimited coffee in this. Ayos ah. Ah, anong unlimited? Ha? Unlimited coffee? Aba, Yung isa ako. Ayos. ilang piraso yung pandesal? Dalawa. Yung Pagawin ko na pandesal, lang pong tatlo. yung pandesal kami ano lang eh. Wala bang Ito. pandesal na ano? Yung pandesal lang as in. Wala. Wala ba? Doon tayo sa pandesal lang eh. Sabaw niya. Pang... Yan. Hi, we are here at Norseman Resort. Wow. Talaga Plug resort. ina-advertise mo. Plug mo naman daw, kuya. Kailangan may libre. Hello, Say good hi, morning. advertise mo. Basta po kayo dito sa nurse man. Masaya po Taga mo. dito. Ayan na, Norseman. Norseman. Sa face mask niya. Yan. Yan, ano? Baka ma-feature. Maganda yung May plug. vlog eh. Anong YouTube? Anong YouTube mo daw kami? YouTube. Nakakahiya. Personal lang. Personal. Nandito tayo sa Norseman Resort at welcome to my YouTube channel Provincias as in Iya's vlog Provincias. Yes. Ito maganda dito pag once na mapasyalan nyo dito. Wow. Nakaka-relax. Tuloy mo dito, bro. Very relaxing. What's up mga kaprobensiya? Provincias. Hi! We are here at Indian Beach. Along the beach at Norseman Resort. Hindi ko alam kung resort eh. Pwede kayong pumasyal dito Chill sa dito, pinakadulo. Ang lamig. Unli coffee, unli rice. Only coffee tsaka juice po sila. Only coffee. Talaga na-advertise. Hindi po to sponsored. Oh, hello. Marami itong tuyo. Tatlo lang.
Breakfast tayo dito sa ano, gilid ng beach. Breakfast. Ayan. Wala pa tayo. Here. Here. There. Hindi kailangan ay gano'n. There, yung ano, sopas na ka. Donut. Donut di kape. Exercise din siguro. Donut. Donut. Sausaw. Lapit na. Ha? Lapit. Dito sa probinsiyas, nagdudulnot ng ano to? Pandesal. Pati yung buko, masarap. Pati yung buko nakakain ko na. Yup. Yup. Ito, dulnot ng pandesal, masarap. Wala no. Tinapa. Tinapa. Tuyo. Tuyo. Sasawsaw sa suka. Ito. Sasawsaw sa coffee. Tuyo. Sausaw suka. Sausaw suka. Yup. Yan. Suka. Sarap. Sausaw suka yung tuyo. Sarap. Okay, pauwi na kami. Tapos na kaming nag-breakfast. Pauwi na kami at bibili kami ng mga fish. Okay, thank you ulit. Next time ulit, no? Okay, thank you. Ingat din. Ay! Ito yung nabili namin, no? Kaya, ang daming buko. Okay, bili kami ng oyster. Ito ang suki namin, si Mang. Anong pangalan nyo? Tingnan nyo lang. Suki. Diyan kami yun sa magsasaliw. Si kayo, ang yulabat nakid. Bali-bali talaga natin. On. Gilitan. Bili kami ng mangga dito sa Biniyon. Ang tulaya? Biniyon. Suki ko rin ito. Suki. Dami kong suki dito sa ano Matawarak. Kailangan nagtawarak. 50 niya. Atoy 100. Mga laki ko talo ng kilo. Ato kayo dadakal ma. Gawon. Mga panana. Saan ang nadadala sa mga? Ayan sasabayan. 2 kilo. Ang sabay? Saan nga sasabay? Magpapadpad. Mapadpad man. Mapadpad kayo dito ay miniem. Dumaan kayo dito ay. Kung commercial
Kaya lang dyan yun, wala puto mo, puto. Tatalong kilog na, wala. In pa yun? Oy, kamote. Yan, may kamote. Kachimito. Kachimito, ano na yan? Singkamas. Siko. Awati. Nyanaga na. Ayan. Nyanaga na, tata. Buntok. Suki. Si Aling Suling. Suling. Isang araw din. 300. Ah, sige, okay. Thank you. Ag-hi kayo. Hi. Gumatang kayo. Gumatang kayo. Hindi na kayo ng bangga. Oo. Yan. Thank you. Oo, sige, okay. Thank you.